Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama niyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Kabalen, Karihyon, oras na ho para sa mga mainit na balitang Central Luzon. Refund na 654 million pesos at dagdag singil ng SFELAPCO siniyasat sa Senado. Police Regional Office 3, aminadong may kakulangan sa bilang ng mga pulis sa Pampanga. Agarang pagbibigay ng bayad danyos, panawagan ng Malaya Lolas sa pamahalaan. Karinderya sa Iba Zambales, tinupok ng apoy. At higit 500 atleta mula po sa iba't ibang panig ng bansa lumahok sa 2023 Clark Duathlon Classic. Kabalen, Karihyon, at siniyasat ho kanina sa Senado sa pangunguna ho ng Committee on Energy, ito pong atas ng Energy Regulatory Commission sa SFELAPCO na mag-refund po ng 654 million pesos at yung kanilang ipinatupad na dagdag singil. Para ho bigyan tayo ng karagdagang detalye, makakasama ho natin ngayon sa ating programa ang ating reporter na si Jenna Lombang Parungaw na kanina ho'y tumutok live na live dyan ho sa may Senado. Magandang gabi ating Jenna at welcome dito sa ating programang CLTV 36 Balitaan. Pag-usapan natin punto per punto, ano ba yung mga natalakay kanina para din sa kaalaman ng ating mga kababayan. Siguro simulan muna natin, paano humantong sa SFELAPCO o sa Senado itong usaping ito ng SFELAPCO? Alam mo Justin, kasi itong local government of San Fernando ay nilapitan ng mga consumer natin, consumers group dito sa City of San Fernando at tungkol dito sa dagdag singil sa kuryente ng SFELAPCO. Ang ginawa ng local government unit, nagtungo siya sa Energy Regulatory Commission. At doon na pag-alaman na may iba pa palang mga usapin na kinasasangkutan itong SFELAPCO at ito ay may kaugnayan nga dun sa mga naging singil nila sa nakaraang 10 taon. At naglabas ng resolution dito order ang Energy Regulatory Commission na mag-refund sa mga consumers ng SFELAPCO. Upang mas mapalakas yung laban ng local government unit, dinala ito sa Kongreso, sa Committee on Energy sa Kongreso at sa Committee on Energy sa Senado. At tumugon nga itong Committee on Energy na pinangungunahan ni Senator Raffy Tulfo at na-schedule itong Senate hearing na ginawa ang pagdinig kaninang alas 10 ng umaga. Para ho sa kaalaman ng ating mga kababayan, ating Jenna, yung mga dumalo dyan, itong si Mayor Vilma Caluwag, of course, representing the City Government of San Fernando, nandyan din si Ginoong Jose Babes Lasatin, ang Senior Vice President at ang General Manager ng SFELAPCO, at nandyan din ang mga kinatawan ng Department of Energy at maging ng ERC. Doon sa tinakbo, ating Jenna, ng usapin ng pagsisiyasat ni Senator Erwin Tulfo, yung mga lumalabas kaugnay nitong inirereklamo ng ating mga kababayang Fernandino na yung biglang taas ng singil sa kanilang kuryente. Ano yung naging paliwanag ng SFELAPCO pagdating dito? Bakit humantong sa ganitong usapan? Unang-una, Justin, para sa kaalaman ng ating mga manod, hindi ito iisang usapin lang ang tinalakay o siniyasat ng Senado. Andito yung pagpapatupad dun sa 654 million pesos refund sa mga consumers ng SFELAPCO. So, isang usapin yan. At ang ikalawang pinag-usapan din at siniyasat ay yung merito ng bagong kontrata ng SFELAPCO under dun sa kanilang Emergency Power Supply Agreement. Ito yung pinagmulan ng dagdag singil sa kuryente na nararanasan ng mga Fernandino ngayon. Okay, so kumbaga parang para lang malinaw, dalawang issue nga itong pinakitutunguhan. Itong dininig na itong kaugnay nitong 654 million, ito pa yung ipinatupad noong 2014, kung di ako nagkakamali, Ate Jenna, tama ba? 2014 to 2022. So doon sa Senate hearing, ang unang pinag-usapan diyan ay tinanong ang SFELAPCO,
anong balak niya dito sa utos ng Energy Regulatory Commission na mag-refund sila. Okay. So ang unang-una dyan, Justin, kailangan nila magpasa ng motion for reconsideration within 15 days. So nakarating sa kanila ang order ng ERC ng May 13. So meron sila hanggang March 28 para sa kanilang motion for reconsideration. Ngayon, pagkatapos ng motion, kung hindi pumabor sa kanila ang ERC, meaning stay order, so final and executory, may pagkakataon ng ang FELAPCO na din ito sa Court of Appeals hanggang sa Supreme Court na kanina sa pagdinig, lalo na yung ating mga manood, kung narinig nila, ay tinawag ni Senator Raffy Tulfo na delaying tactics umano. Dahil aabot ng ilang pang mga taon bago ma-resolve yan kung paaabutin sa ganon. Ating Jenna, doon sa naging takbo ng talakayan kanina sa Senado, no, yung pagsisiyasat ng komite sa enerhiya, may mga impormasyon ba na lumabas na hindi pa, kumbaga, hindi pa lingi o hindi pa, ano tawag dito, hindi open, kumbaga hindi pa alam ng marami sa ating mga kababayan. Alam natin, no, merong naibalita natin dito yung 654 na panawagan ng SPELAPCO, 654 million panawagan pala ng ERC sa SPELAPCO o mandato ng ERC sa SPELAPCO na magkaroon ng refund. Ano? But aside from this, ano pa yung mga naungkat na usapin doon sa ginawang palitan ng mga katanungan at sagot kaninang umaga? Ito pala nga 654 million pesos na pinare-refund na ito ay nabuksan dahil mula 2013 hanggang 2015 ang ini-implement o ginagamit na kontrata ng SPELAPCO, yung kontrata niya with AP Renewables Incorporated ay in-extend or parang expired contract na in-extend lamang nila. Pagdating ng 2016 to 2022 ay nag-operate naman sila with AP Renewable Incorporated, no, pending approval ng ERC. Ibig sabihin walang approval ang ERC. So yun, dalawa ang naging resulta noon. Pinapag-refund sila ng 654 million at magmumulta pa sila ng 21 million pesos. Ngayon, Justin, kaya na-compute itong 654 million para rin sa kaalaman ng ating mga manonood. Dahil kapag pala wala kang approved contract sa ERC, yung power provider, ibig sabihin, kailangan ang presyo ng kuryente ay batay dun sa prevailing price noon na ginagamit ng National Power Corporation. Natuklasan daw ng ERC na mas mataas. Although sinasabi naman ng SPELAPCO na mas mababa talaga yung kanilang singil sa kuryente. Pero dun sa investigasyon ng ERC, mataas pa rin yun kumpara dun sa pinatutupad ng NPC. Pero nakita naman daw nila, may panahon na mas mataas ang SPELAPCO, may mga panahon na mas mababa ang singil. Pero nonetheless, meron pa rin 654 million na nakita na kailangang isauli sa taong bayan. Gusto nating puntuhan itong mula 2013 hanggang 2015, in-implement daw ng SPELAPCO yung expired contract nila sa APRI o yung AP Renewable Energy Incorporated. Paano pinaliwanag ng SPELAPCO ito, ating Jenna? Bakit humantong sa ganitong sitwasyon na based doon sa findings nga ng ERC, merong kontrata na pinatupad na expired naman pala? Ayon sa ERC, Justin, napadala na sila ng show cause order. Dito na nagsasabi nga na nag-ooperate sila na walang approval ng ERC. So nung November 2021 at nasusugan siya dito lamang ng ilapit ng local government unit ng San Fernando itong problema sa dagdag singil sa kuryente at lumabas itong pinapag-refund na sila. So kasi natapos na yung contract, hindi na ibig sabihin, wala nang hihintay yung approval ng ERC dahil nag-expired na sa loob ng 10 taon. Pero ang sinabi naman ng SPELAPCO, Justin, yun daw 654 million pesos ay hindi napunta sa kanila. Ito daw ay parang lang sila, collector ng generation and transmission charges. Okay. So, sinigil nila yung 654 at binigay sa AP Renewable Incorporated. Siguro mas maganda kung mapakinggan natin yung sinabi ni Mr. Jose Lazatin, ang Senior Vice President and General Manager ng SPELAPCO.
Yung pong charges po na po namin, hindi po kami ang sumingil po. Ito po ay siningil sa amin ng mga generator at po ng market. Kaya paano po kasi, ito po ay inherent cost po doon sa pagtatransact po ng business po, ng negosyo po sa ano. Kaya po, wala man po napunta sa amin sa SPELAPCO, sa yung 650 million na yon. Kami lang po nagkolekta noon at binayad din po namin sa generator at sa market po sa WSM. Hindi po kami nagbenepisyo ni isang 5 po do sa ano po. Kami lang po ang nagkolekta para sa kanila. Narinig natin na Justin, no? Pero sinagot yan ng ERC. Basta't ang regulasyon, kahit yung explanation nga, kasi yan, in-explain kanina, sinabi mismo ni Mr. Jose Lasatin sa ERC. Dahil sinabi ni Senator Tulfo na, sige, magpaliwanag ka sa ERC. So, ganun ang sinabi ni Mr. Lasatin, no? Ngayon, sumagot ang ERC ukol dito na merong regulasyon kapag walang approval ang kontrata, talagang magmumulta sila. Siguro, ayan, pakinggan natin yung sinabi ni Engineer Alvin Jones, yung Chief Energy Regulation Officer ng ERC. Ayun naman po doon sa bago nilang kontrata na in-enter naman po nila ng emergency supply agreement. So, yun po yung pinakabagong kontrata nila. So, yung bagong kontrata, sang-ayon kayo doon? Yung sinisingil ngayon? Your Honor, yun naman pong bagong kontrata na yun, meron po siyang karapatan na i-enter yun based on the certificate of exemption naman po na binigay sa kanya ni Department of Energy para po mag-enter doon sa power supply agreement na yun, Your Honor. Oo. Ating Jenna, ito, napanood natin, nakita, tinutukan ng ating mga kababayan dahil na-live ho ng CLTV 36, mga kabalen, mga karehiyon, yung Senate hearing na yan, kaugnay nitong dagdag singil ng SPELAPCO at itong ipinataw na refund sa kanila ng ERC dahil doon sa mga violations na nakita, base naman syempre doon sa naging investigasyon. Pero ito, tanong ng taong bayan kasi kanina nakatutok ho sila at naipalabas din sa television yan, naka-upload pa rin sa ating Facebook page at CLTV36 Official. Tanong ng taong bayan, ating Jenna, may aasahan ba silang refund? Doon sa kanilang mga ibinayad noon at paano paano ang magiging direksyon, paano ang magiging tunguhin ng labang ito dahil gaya nga ng binanggit kanina ni Mayora Kaluwag ay ito ay ilinalaban niya para sa mga Fernandino, para doon sa mga kababayan na nahirapan daw magbayad ng kuryente at syempre natatakot din sila na kasabay ho ng pagtataas ng singil sa kuryente, alam naman ho natin ay posibleng maapektuhan din, di ba, yung mga singil sa tubig, singil sa iba't ibang mga mga produksyon, iba't ibang mga bilihin pa. So paano ang asahan ngayon ng ating mga kababayan? Unang-una, Justin, sinabi ng ERC, approximately, ang dapat i-refund ay 8 to 9 pesos per kilowatt hour. Kung kumonsumo ka ng 200 pesos, ay 200 kilowatt hour sa buwan, sa darating na buwan, meron kang refund na 1,800 pesos. Kung tatalima agad ang SPELAPCO, kung hindi na siya assuming daw na hindi na siya mag-aapila, dapat ay magre-reflect na ito sa bill ng buwan ng Abril. Pero mag-aapila sila. Siyempre, definitely, sinabi naman ni Mr. Jose Lasatin na aapila sila. So, yan, kung titingnan ng proseso, ayun nga, magpa-file ng motion for reconsideration, aakyat sa Court of Appeals, pupunta sa Supreme Court. Ngunit, ang apila ng Senado, nandun si Senator Raffy Tulfo at si Senator Sherwin Gatchalian na for humanitarian consideration. Parang naghihirap yung mga tao para naman daw sa kanila yung ibinabalik mo Yes. sa kanila, iginiit nila na sana ay mag-refund na lang itong SPELAPCO. Pero may proseso pang dapat pagdaanan talaga yan. At yung paggiit na yon, ating Jenna, ito ay hanggang doon lamang yung kayang sabihin ng Senado. Hindi yung Senado mismo yung mag-uutos sa kanila
na magkaroon ng refund. Tama? Yes, oo, kahit ang ERC, Justin, kahit na sabing final and executory, kung magiging final and executory yung pagre-refund, no, ay yun lang, inaatasan siya. Pero meron pa rin ibang pwedeng puntahan itong SFELAPCO. So yung ating mga kababayan, siguro yun, yung dapat nilang abangan dito sa usapin na ito. Oo. Etong pinag-uusapan natin to, ito yung 654 million peso refund na inatas ng ERC sa SFELAPCO dahil nga doon sa mga violation noong mga nakaraang taon. Specifically noong 2014, may nakita, ganyan. Pero ito ho, mga kabalin, meron ba tayong isang pinakitutunguhan na usapin dito? Ito yung dagdag singil ng SFELAPCO na sinasabi ika nga na tinitingnan nila dahil daw doon sa bagong kontrata na GN Power na siya yung nagdulot naman ng pagtataas ng singil nga o yung bayarin ng marami sa ating mga kababayan o lahat actually ng mga kanilang mga consumer. Dito ating Jenna, ano yung aasahan ng ating mga kababayan? Nag-reflect na to sa kanilang bill? Meron kang ginawang balita nung mga nakaraang araw, nakaraang linggo, nakita natin, kinompute mo. Paano ito? Paano ito pakitutunguhan naman ng SFELAPCO ngayon? Yes, sa ating mga kababayan na na hindi nakasunod dito sa balita na ito ng dagdag singil. Natapos ang kontrata ng 10-year contract ng SFELAPCO sa AP Renewable Incorporated. So ang tendency, kailangan nila ng bagong power provider. At dahil nalalapit na, December 2022 ay matatapos ang kontrata. January, wala na silang mapagkukunan ng power. So ang ginawa nila, lumapit sila sa Department of Energy para mabigyan ng Certificate of Exemption. Okay. O ito yung tinatawag na Emergency Power Supply Agreement o EPSA. At ang nakakontrata nilang power provider ay ang GN Power. Ito ay isang coal, gumagamit sila ng coal para sa kanilang electricity, no? So ibig sabihin, mas mataas siya kaysa dati. Kung dati mahigit 4 na piso lang, ngayon naabot na siya ng 7.9 or 8 pesos kung pati yung sin tax na tinatawag. Oo, dahil natin. merong dagdag buwis ang coal, dahil siyempre nililimitahan yan ng pamahalaan sa kadahilanan na ito ay may masamang dulot sa kalikasan, hindi katulad ng renewable energy na siya namang pinopromote kaya hindi ganun kataas yung buwis. Oo. Dati renewable, tapos naging coal tayo. Coal, oo. Ayan, dahil pumasok na siya sa emergency power supply agreement, nagkaroon ng visa yung kanilang kontrata. Kaya lang, ito ay hindi dumaan sa Energy Regulatory Commission o ERC. Yan ang kinu-question ng local government unit. Kanina, nagkaroon ng paliwanag ang ERC ukol dito. Okay. Bagamat nagkaroon ng pagtaas, alam naman natin, ang pagtaas ng kuryente, ang may authority na magbigay sa iyo ng kapangyarihang magtaas o mag-approve ng gusto mong itaas ay ang ERC. Oo. Kanya lamang pala, Justin, kapag meron kang EPSA o yung Emergency Power Supply Agreement, ay kahit hindi siya dumaan. Okay. Sa ERC. Kasi binigyan ka na niya ng authority. Ngayon, sige Justin, ang paliwanag naman ng Department of Energy, bakit ko siya binigyan ng emergency power? Okay. Kasi daw, ang naging paliwanag ng SFELAPCO, mawawala ng kuryente sa syudad ng San Fernando kung walang makukuhang power provider. Ngayon, ang question naman daw dito, bakit sa loob ng 10 taon, papalapit na mag-e-end ang kontrata, bakit hindi naghanap? Parang masyado nang sigido kung December wala ka pa rin. Oo. Dapat alam mo mag-e-end yung contract by December ay meron na. Pero in fairness naman dun sa SFELAPCO, ang sinabi nila na meron silang kinausap na 7, 2 lang yung nag-heed na mag-bid sa kanila at yun nga ang GN Power bandang huli ang GN Power ang siyang nakuha nila na maging power provider dito sa City of San Fernando. Okay. So moving forward, ano yung aasahan ng mga Fernandino pagdating dun sa kanilang bayarin sa kuryente? O hindi lang Fernandino, I understand, kahit sa ibang bayan, Florida Blanca, ay sinusuplayan din ng SFELAPCO. Kanina meron akong narinig, particular na dun sa naging panawagan nga ni Mayora Caluwag. Ang sinasabi niya is baka naman pwedeng wag mo nang ipatupad. Status quo muna o yung doon muna tayo doon sa bagong yung presyo bago magkaroon ng increase. Doon muna habang repaso pa ito, no? Ano yung naging tugon doon ng SFELAPCO?
Justin, pagdating doon kung magtutuloy-tuloy o hindi, walang naging malinaw na sagot ang SFELAPCO dito. Pero kung titingnan natin, mula February, talagang ini-implementa na ito. Ngayon, ang sinabi ng Department of Energy, 6 months lamang. Oo. Itong binigay na emergency power at itong nararanasang pagtaas, kailangan sa loob ng panahon na ito ay makakita ng ibang power provider o supplier itong SFELAPCO na natutugon dun sa siguro masasabi na natin na competitive price para sa mga Fernandino at aaprubahan kailangan ng ERC. Ito na yung long-term contract. Oo. Pero ano ba yung pwedeng gawin ng SFELAPCO, ng isang power distributor for that matter, para hindi siya matali doon sa sitwasyon na sasabihin niya, pumasok ako ng emergency contract dahil wala na ako mapagkukuhanan ng kuryente. I understand, matagal na hindi miyembro ng wholesale electricity spot market yung SFELAPCO, tama ba? Yes, yun ang na-discover. Kaya pala binigyan ng emergency power dahil hindi siya miyembro ng WESM, ang tawag nila doon, no? WESM. Kapag miyembro ka kasi ng WESM, Justin, for example, kung naging miyembro ng WESM, ang SFELAPCO, kahit hindi siya mag-enter dun sa tinatawag ng emergency power supply agreement. Kasi makakabili siya ng kuryente dun sa WESM. Dahil hindi siya miyembro doon before the emergency contract, no? Kaya dahil hindi siya member doon, so wala siyang mapagkukunan. Okay. Ngayon, dahil wala siyang mapagkukunan, alam namang walang kuryente sa City of San Fernando, parang nakita ito as emergency ng Department of Energy. Ngayon, ang question naman ni Senator Gatchalian, kung ganito pala ang nagiging practice kapag hindi ka miyembro ng WESM, dapat mini-monitor ng ERC at ng DOE na yung mga papatapos ng kontrata ay kailangan ng wino-work out ng distribution utilities. Kumbaga, meron na silang tinatawag na competitive selection process. Naghahanap na sila ng bago para hindi na dumating sa puntong mawawalan ng kuryente kasi wala kang provider. Sa dami-dami ng napag-usapan kanina sa Senado, ating Jenna, again, inanarrow down natin doon sa pinakadulo. Sino to? Ito ho yung mga consumer, ito yung mga Fernandino, yung mga ordinaryong tao, kagaya natin, mga manggagawa, na nagbabayad ho ng kanilang mga kuryente, buwan-buwan tinitignan, naku, sana hindi tumaas, lalo na ho ngayon, papasok ho, mga kabalan, mga karihan yung summer season. Siyempre, doon sa mga merong air conditioning unit, gagamitin yan dahil ayaw naman natin ding hindi maging komportable sa mga pamamahay natin. Pero ang tanong ng taong bayan, tuloy ba ang increase? Posible bang bumalik doon sa dati? Ano ang aasahan nila? Ano ang magiging pakinabang nila? Ano yung ikabubuti nung nangyari kanina para sa kanilang sa kanilang mga pamamahay? Ang nakita natin dito sa kumbaga kinahinap na nitong Senate hearing noon na dumami yung mga nag-aatas o parang nagpo-push sa SFELAPCO na mag-refund na. So yun ang isa doon, no? Tapos ang Senate ay inataasan din ng ERC na gumawa ng mga regulasyon para hindi na maulit yung nangyari sa City of San Fernando at itong emergency power supply agreement na pinasok ng SFELAPCO ay hindi na maulit, no? Tapos ikalawa, ito yung assurance ng DOE na 6 months lang dapat itong emergency power supply agreement contract ng SFELAPCO at dapat sa loob ng 6 na buwan na ito ngayon as we speak ay nag-aano na sila, ginagawa na nila yung competitive selection process, naghahanap na sila. Okay. So yan yung mga dapat nating bantayan sa mga darating na panahon, kung paano nga ba i-handle ho ito ng SFELAPCO at syempre ito hong City Government of San Fernando nangako naman ho si Mayor Vilma Caluag na hindi siya titigil hangga't hindi nga nabibigay yung sinasabi niyang katarungan. Ganun ginamit niya, mabigat yung salita atin, Jenna, pero hindi siya titigil para maibigay yung katarungan para sa mga Fernandino, para sa mga consumers. Ang sa side naman ho ng SFELAPCO sa isang pahayag din na inilabas nila sa isang press release na ipinabot ho sa ating tanggapan, pinasok daw ng SFELAPCO, ito basahin ko lang,
yung pagpasok nila, yung pending power supply agreement ay bahagi raw ng kanilang commitment para makapag-provide ng stable at affordable power supply sa mga consumers nila sa siyudad ng San Fernando. Ito ho yung inihayag din kanina ni Ginoong Jose Lasatin sa naging pagdinig. At Jenna, baka meron ka bang nais idagdag? At ano ba yung mga dapat nating tutukan, dapat bantayan sa mga darating na araw pagdating ng usaping iyan? Yun nga, kailangan natutukan po natin itong 6 na buwan na sinasabi ng Department of Energy na kailangan kung hindi man mapipigilan itong pagtaas ng kuryente sa loob ng pagtaas ng kuryente sa loob ng 6 na buwan, no? Ito kailangan na meron ng prosesong ginagawa ang SFELAPCO para makahanap ng mas mura or mas competitive ang presyo na ibibigay ng isang power supply provider, yung power supplier natin dito sa siyudad ng San Fernando. Siguro, sabi nga ni Mayora kanina, no, hindi dapat humihinto ang mga consumer, ang mga Fernandino sa patuloy na pagkatok dito sa SFELAPCO, lalo na dun sa usapin ng pagre-refund din. Ayan ho mga kabalen, mga kriyon, asahan ho ninyo na dito sa CLTV 36 aming babantayan yung usapin na yan. Meron pa ating Jenny, mabanggit ko lamang itong mga alkalde sa ikaapat na distrito ng Pampanga ay dumulog na rin ho sa ERC, sa Energy Regulatory Commission, para naman pasiyasat nga ho itong dagdag singil o yung mataas na singil umano ng PELCO 3. So nagiging nakikita natin, nagiging pattern, nakikita natin yung mga local officials kumakatok ho sa ERC dahil nga nitong mataas na kuryente na kinakaharap o singil sa kuryente na kinakaharap po ng ating mga kabalen. Marami pa hong mainit na balita, pero bago tayo magpaalam, pasalamat muna ako sa iyo, ating Jenna. Maraming salamat sa iyong komprehensibong ulat at mapapanood ho ninyo yung Senate hearing, naka-upload ho yan sa ating Facebook page at CLTV 36 Official. Pwede hong mabalik-balikan niya ng buo upang sa gayon, yung mga nakamiss ho kaninang umaga, inyo pong makita yung Senate hearing. At syempre ho mga kabalen, mga karihyon, pinalabas din ho natin yan sa television. I-anunsyo rin ho namin kung kailan pa muling maipapalabas yan. Manatili ho kayong nakatulog para ho sa iba pang mga naungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Hindi dapat tumambay sa presinto ang mga pulis. Ito po ang utos ni Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., ang direktor ho ng Police Regional Office 3. Sa kanya hong pakikipagpulong sa mga alkalde sa Pampanga, inamin din itong may kakulangan sa bilang ng mga alagad ng batas sa lalawigan. Narito po ang detalye ng balitang iyan. May kakulangan sa bilang ng mga pulis sa Pampanga. Batay ito sa assessment ng Pampanga Mayor's League na kanilang inihayag nitong Biyernes, March 17. Kaya ang hiling ng mga alkalde sa pamunuan ng Police Regional Office 3, dagdagan ng mga personnel hindi para mag-istasyon sa presinto, kundi upang magpatrolya sa mga kalsada. Kasi po, yung bilang po ng aming mga kapulisan, kasi yung iba po natitira sa iba, no po, at kasi po very recently, minsan lang po, although nasisingipan lang po minsan-minsan, pero ngayon, we're very grateful na talagang very active po yung mga kapulisan namin. Pero due to the limited po na bilang nila, syempre they can only do so much. So, pakiusap lang po sana namin kung pwede na ma-consider lang po na baka pwedeng madagdagan po yung mga kapulisan namin sa bayan. 1:500 ang ideal na police to population ratio. Ayon na rin sa itinakda ng batas. Pero sa Pampanga, isang pulis lang ang nakatalaga sa kada 1,800 individual. Ayon kay Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., pinag-aaralan na niya ang paglilipat ng mga excess na personnel mula sa mga karatig lalawigan. Pagkakatanda ko, ang police to population ratio is around 1:1,300. 1:1,800. Totoo po yun. Samantalang yung Nueva Ecija, Tarlac at Aurora ay excess. Paliwanag pa ni Hidalgo, nakabase sa ranggo ng mga pulis kung saan sila poposisyon. Inihalimbawa nito ang mga patrolman officer na hindi umano dapat makita sa mga presinto, bagkus dapat ay nasa labas para magpatrolya. Pangalawa pong action ko, lahat po ng patrolman na nasa regional headquarters, pinakancel ko na rin yung detail nila. Ang policy ko ngayon, kung patrolman ka, you live by your rank. Patrol ka dapat. Ayon naman kay Police Colonel Levi Hope Basilio, ang direktor ng Pampanga Provincial Police Office, nakabase sa pangangailangan ang pagde-deploy nila ng tauhan sa kada munisipyo. Mas tinututukan daw ang mga maituturing na area of concern ngayong papalapit na ang halalan. Patuloy naman umano ang assessment para matukoy ang mga areas of concern sa rehiyon. Binabalanse lang natin sa ngayon. Pero pagdating ng additional personnel, may i-maintain po natin yun. At meron kasi tayo sinusunod din bilang ng bawat class B, class A na municipality. And of course, yung sinasabi ni Sir na equitable yung kung talaga kung saan mas kailangan ng police natin. Doon tayo mag-a-adjust po. Samantala, batay sa datos ng National Police Commission Region 3, nasa Nueva Ecija ang pinakamalaking pwersa ng pulis sa Central Luzon na nasa higit 2,000. Sinundan ito ng Bulacan na may 1,900 police personnel. Nasa 13,000 naman ang bilang ng mga pulis sa buong rehiyon. Dito sa Region 3, ang binabantayan natin na uniform personnel ay 13,316 as of January 20. Kasi alam naman natin, medyo fluid, mabilis ang transfer ng mga ating kapulisan sa iba-ibang area. So, yun yung figure. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa iba mong balita, abot ho sa 340,000 pesos na halaga po ng ipinagbabawal na gamot ang nakumpiska ng mga otoridad sa lungsod ng Angeles. Nakuha po ang 50 gramo ng hinihinalang shabu sa 2 suspect mula ho sa Barangay Pandan ng naturang lungsod Huwebes, March 16. Kaso pong paglabag sa Sections 5 and 11 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kahaharapin ng mga suspect.
Samantala, arestado po ang isang street vendor sa isinagawang anti-illegal drug operation ng Station Drug Enforcement Unit sa Barangay Kaduang Tete, Macabebe, Pampanga. Dito lamang hong linggo. Kinilala po ang suspect na si alias Kuting, 37 taong gulang. At nakabili mula rito ang isa pong posor buyer ng small size sealed transparent plastic sachet na naglalaman ho ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga naman ng 500 pesos. Nakumpiska rin ang isang coin purse na naglalaman ho ng humigit kumulang 0.4 grams ng shabu at may halaga pong 3,000 piso. Naharap din po sa paglabag sa sections 5 and 11 ng Article 29165. Ito pong yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang suspect na si alias Kuting. Samantala, arestado ang 2 drug dealer din at 4 pang individual sa isinagawang operasyon ng pulisya sa Bulacan. Dito lamang din hong linggo, March 19. Ang 2 tulak ho ng droga ay nagmula ho sa bayan ng Giginto at Obando. Na-recover ho mula sa kanila ang 4 na sachet na hinihinalang shabu na nagkakahalaga po ng 8,000 piso. Humantong naman ho sa pagkakahuli ng 3 pang suspect sa magkakaibang krimen ang pagresponde naman ng mga otoridad sa City of San Jose, Del Monte at sa bayan ho ng Angat. Samantala, isang 19-year-old suspect ho mula sa Pulilan ang nadakip dahil naman sa panggagahasa. Inihahanda na po ng mga otoridad ang mga kaukulang kasong isasampa laban sa mga naarestong suspect. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 News.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News. 18 barangay ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ang nagdaos ng kanilang barangay assembly nito pong weekend. Kabilang ho dito yung barangay San Agustin na may bagong kapitan matapos hong tanggalin sa pwesto ng ombudsman ang kanilang dating pinuno. Yan hong tinutukan ni Felix Barrios. Sabay-sabay na nagdaos ng barangay assembly ang 18 barangay sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sabado, March 18, alinsunod na rin sa Local Government Code of the Philippines. Dito po sa barangay assembly ay may SOBA naman po tayo tinatawag of State of Barangay Address po natin na nare-report po ng ating barangay kapitan sa kanya-kanya po mga barangay. So dito po, nagbibigay po ng ulat ang ating pong barangay kapitan regarding po sa mga nais na ipasagawa na kanila po mga proyekto at aktibidad sa nakaraan na 6 na buwan. Dito rin po ay nagbibigay po ng committee reports ang ating po mga barangay kagawad. So inaasahan po natin na makarinig po tayo ng ilang po mga ulat. Bukod sa pagbibigay ulat ng mga punong barangay, isa-isa ring naglahad ng kanilang mga accomplishments at plano sa kanilang komite ang mga barangay kagawad. Nabigyan din ng pagkakataon ang mga residente na iparating sa kanilang mga pinuno ang mga suliraning nararanasan nila sa kanilang mga barangay. Twice a year po, tuwing buwan po ng Marso at Oktubre ay nagkakaroon po ng reporting na ginagawa ang barangay na atas po ng aming pong departamento ng kagawaran ng interior at lokal na pamahalaan. Isa sa mga barangay na nagdaos ng kanilang assembly ang San Agustin na may bagong kapitan sa katauhan ni Barangay Captain June Arsiga. Naluklok si Arsiga matapos hatulan ng guilty ng ombudsman sa kasong grave misconduct, simple dishonesty, at conduct prejudicial to the best interest of the service si dating Kapitan Regis Evaristo na naging dahilan ng kanyang pagkakatanggal sa pwesto. Kaya sa kanyang pagharap sa mga kabaryo, pagkakaisa ang hiningi ni Arsiga. Bata po, baluta mo po nung nanularet ng projects, ang pong daratap ang proyekto na isabihan mo po din kaya be konsyal. Nung nanong makasanting, karang kaya katamong kabaryo. Saup-saup ta po, buri ko po itang unity. Mag-unity po bangkan, tapi sopan-sopan ta po nung nanong man yung problema kaya katamong barangay. Pagkakaisa at paggalang sa naging desisyon ng ombudsman. Ito naman ang panawagan ni Kagawad Christopher Manlutak, isa sa mga naghain ng kaso laban kay Evaristo. Lakota na po yung hidwaan. Po? Kasi mega experience na mo po before. Adwaya Paksoning Council, senior citizen, health worker. Lakota na po. Lakota na. Ariyan tani ni 6 months na maging masayata mo. Yan nung nanulaman po retang pepalwal ng review ning ombudsman, kaya po ito. Mig-review ya, binusisi norang ega na ganang dokumento, so, anya pong dumolya, kitang kayang analysis, yapi na po ito. Ala kami pong gewa na numan, nune tetang irregularities na dapat akakit, ila po rang may present. Ne po. Matatanda ang nagsumiti na rin ng motion for reconsideration si Evaristo upang mag-request ng reversal sa nasabing desisyon ng ombudsman. Samantala, ayon naman sa kinatawan ng DILG sa siyudad ng San Fernando na si Jason Veran, hindi pa ito ang huling state of the barangay address na gaganapin bago ang October 30 barangay at SK election. As of now po, dahil wala pa po tayong DILG Memorandum Circular po for the second semester of this year po ay tinitreat pa rin po natin na ito po ay pangalawa sa huli po nila na state of barangay address po na ginagana po sa kanilang mga barangay assembly. Ako po si Felix Barrios, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa iba pong balita, nananawagan ho ngayon ang mga natitirang miyembro ng Malaya Lolas sa pamahalaan na ibigay na ho yung kanilang bayad danyos. Ito po'y matapos maglabas ng desisyon ang United Nations na nabigo ang pamahalaan na tuparin ang mga obligasyon nito sa ilalim ho ng 1979 Convention on All Forms of Discrimination Against Women. Magbabalita si JM De Jesus. Bagamat 90 anyos na ay sariwa pa rin sa alaala ni Lola Pilar Galang ang malabangungot na karanasan sa kamay ng mga sundalong Hapon noong World War II. Isa si Lola Pilar sa mga kababaihan na mula sa Mapanikikan, Davao, Pampanga na ginahasa ng mga sundalong Hapon sa Bahay na Pula. Isang grupo ang binuo nila na tinawag na Malaya Lolas. Sila Bantorin Balem.
Oh, pero lalaki. Binatok-doking eskwelahan, piya-biya-biya na, saka ro silaban, saka ro dilukan. Di babae naman doon, mga katao na rin mamanangis. Oh, tanda sa ro pa rin ba? Oh, anano mo ka? Masakit yung telanan mo. Dito sa pulang bahay na ito na matatagpuan sa San Ildefonso, Bulacan, sa pilitang dinala at pinaglakad ng mga kababaihan na nagmula pa sa barangay Mapaniki, Candaba, Pampanga at ginawang comfort women. Ito ay matapos ang ginawang pagsalakay ng hubong Hapon noong November 23, 1944 na kung saan marami naman sa mga kalalakihan ang pinaslang at pinarusahan. 23 taon nang humingi ng tulong ang mga malaya lola sa gobyerno ng Pilipinas. Subalit hanggang ngayon ay hindi pa nagbibigay ng nararapat na bayad danyos para sa kanilang hirap na dinanas. 70 ang orihinal na miyembro ng Malaya Lola, subalit 21 na lamang sa kanila ang natitirang buhay. Nito lamang March 8, inilabas ng United Nations Committee on the Elimination Against Women o UNCEDAW ang isang desisyon na nagsasabing na nabigo ang Pilipinas sa pagtupad ng mga obligasyon nito sa ilalim ng 1979 Convention on All Forms of Discrimination Against Women. Bigo rin daw ang ating gobyerno na protektahan ang karapatan ng Malaya Lolas na nakaranas na patuloy na diskriminasyon. March 19, araw ng Linggo, nang tunguhin ni Attorney Virgie Suarez sa mga Malaya Lola sa Candaba upang ipaliwanag ang desisyon ng UNCEDAW. Si Suarez ang chairperson ng grupong Kaisaka at tumatayong legal counsel ng mga Malaya Lola. Para i-celebrate itong isang tagumpay na ito, para ipaliwanag sa Lola yung impact ng UN-CEDAW resolution at nang sa ganun din, para din makapanawagan sila, malaman kung ano yung eksaktong iniisip nila at yung pakiramdam nila dito sa tagumpay na ito ng kaso ng Malaya Lola. Paliwanag ni Suarez, hindi pa tumanggap ng anumang reparasyon o bayad danyos mula sa gobyerno ng Pilipinas maging sa Japan ng mga Malaya Lola. Walang katotohanan na tumanggap na ang Malaya Lolas ng ano pa mang reparation mula sa ating gobyerno. Kahit pa mula sa Japan ay walang natatanggap ang ating Malaya Lola. Yung sinasabi nila na Reparation Treaty, that's 1951, hindi yon dahil yon ay nakapatungkol lang sa structural damage, economic damage at hindi nung kasama ang pandarahas na inabot ng ating mga lola. Umaasa naman si Suarez na kikilalanin ng pamahalaan ang desisyon ng United Nations, lalo na't ang Pilipinas sa isang state party o bahagi ng UN. Sana wag nang magtagal kasi matatanda na ang ating mga lola. Hindi para maghintay pa sila ng 6 months, hindi para maghintay pa ng taon. Again, the BBM administration can easily issue an executive order to that effect. Or certify a bill para kaagad-agad may pondo kaagad at mabigyan agad ng tulong na pinansyal ang ating mga lola. Issue na executive resolution para matiyak kaagad ang medical health, psychological, di ba, counseling, papel ng mahalagang papel ang Department of Health. Sa pintong binuksan ng desisyon ng UNCEDAW ay hindi umuno namamatay ang pag-asa ng Malaya Lolas. Ang kanila umunong laban ay laban din ng bawat kababaihan kontra sa pang-aabuso. Kami po'y nananawagan kaming Malaya Lola sa inyo dahil po kami nahihirapan na. Matatanda na po kami, wala kaming panggastos, wala kaming pera. Kami po'y nananawagan na humihingi kami ng suporta sa inyo. Mahal naming Presidente Bongbong Marcos, kami po'y naglalakas loob na humihingi dahil po kami matatanda na. Kailangan po kami suporta na sa inyo, mga nanunungkulan dito sa buong Pilipinas. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Sa ibahong balita, isang karinderya sa barangay Palaginan sa Ibasambales ang tinupok ng apoy nito pong Lunes, March 20. Ayon sa mga residente, bandang alas 10 ng umaga, nagsimulang sumiklab ang sunog na nagmula ho sa kisame umano ng nasabing gusali. Agad namang rumisponde ang mga bumbero upang apulahin ang sunog. Inaalam pa rin ng mga kinaukulan magkano yung halaga ng pinsala at naging sanhi ng sunog.
Paalala ho ng Bureau of Fire Protection, regular na i-check ang inyong mga appliances at electric wiring dahil madalas itong pagmulan ng sunog. Sa datos naman ho ng BFP Central Luzon, umabot na ho sa 83 yung bilang ho ng mga fire incidents sa rehiyon noong Enero, 85 naman noong Pebrero at 67. Dito lamang pong as of March 19. Yan po yung bilang ng mga sunog dito ho sa ating rehiyon. Sa ibang balita, higit 500 duathlete mula po sa iba't ibang bahagi ng bansa ang lumahok sa Clark Duathlon Classics na ginanap po sa Clark, Pampanga nito pong weekend. Ang mga eksena sa maaksyong sporting event, ihahatid sa atin ni JM De Jesus. Mula Baguio City ay dumayo pa sa Clark, Pampanga ang 45-year-old duathlete na si Avery Marbella nitong weekend para sa 2023 Clark Duathlon Classic. Kwento niya sa CLTV 36 News, nito lamang pandemic, siya ay nahilig sa running at biking. Kasi after, yun ang benefit ng pandemic, doon ako natutong mag-bike and run after the pandemic. Kasi nga, na work from home lagi. So doon ko naisip na maganda pala. Excited na excited si Marbella dahil makakasama niya ang mga taong pareho niya ng hilig. Excited. Actually, nakikita ko ang gaganda ng bike. Tapos, sa itsura pala nila, mga athletic talaga. So, I'm expecting na talagang elite na mga athletes natin. Isa lamang si Marbella sa higit 500 duathlete na tumungo sa Fontana Leisure Park linggo, March 19, para sa maaksyong duathlon. Ang duathlon ay isang athletic event na may running leg at cycling leg. Ayon kay Jumbo Tayag, ang race director ng Go Clark Sports and Events na siyang nag-organize sa Clark Duathlon Classic, nakadepende ang distansya na kailangan tapusin ng atleta sa kanyang sinalihan na kategorya. 5 kilometer yung sprint and then yung bike niya ay 20 kilometers. And then the third leg is the run again. Kaya duathlon po siya. Yung third leg po ay 2.5 kilometers. And then yung pong standard distance, double po nun. 10K run, 40K bike, and then 5K run. Para sa ilang finishers, pinakamahirap umano ang third leg ng race. Yung sa after bike run, yung last run. Kasi kakababa lang namin ng bike, so parang mabigat pa yung paa namin. Very fulfilling naman daw ang experience dahil nagbunga months of preparations ng mga duathlete. Mahirap yung course kasi uphill and dun sa bike namin mahirap kasi walang gusto magdala. Kaya yun, naging banatan yung laro. Sobrang saya ko kasi junior elite ako and nag-third pa ako kasama yung mga teammates ko. Sa mga nais magsimula ng kanilang fitness journey at magkaroon ng active lifestyle, hindi pa huli ang lahat. Payo ni Coach Abe Tayag, isang duathlon and triathlon coach, consistency is the key. Doon sa mga gusto sumali, dapat maging consistent, no? Sa training, no? Or actually kino-consider na namin lifestyle to, hindi sport eh. It's what we do every day. It's either we run or bike every day, or we swim. So halos may ginagawa kami every day, no? So yung gustong sumali, we could guide you, no? You can see us at Cycles and Brew. We meet there every day except Mondays. So we start about 6:15 a.m. every day. Isang triathlon event naman na nakatakdang idaos ng Go Clark Sports and Events sa April. Sa mga nais sumali, bisitahin lamang ang kanilang website na goclark.ph o ang kanilang official Facebook page na Go Clark Sports and Events para sa detalye. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa ibahong balita, ito mga kabalen, sa mga naghihintay ng medical mission ng pamilya Pineda, pwede pa rin pong umikot daw muli sila sa Pampanga. Yan po ang inanunsyo naman ni board member Maylene Pineda Cayabyab sa naging kapihan po. Kasama yung mga miyembro ho ng kapisanan ng broadcaster ng Pilipinas dito po sa Pampanga. Panoorin po natin ang balitang ito.
Inihayag ni Pampanga 2nd District Board Member Maylene Pineda Cayabyab na ipagpapatuloy ng kanilang pamilya ang paghahatid ng libreng serbisyong medikal sa mga nangangailangang Kapampangan. Ito ang inanunsyo ng opisyal sa ginanap na kapihan ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter Biyernes, March 17. Batay sa datos, 14 na medical mission na ang naisagawa ng pamilya Pineda at aabot na sa halos 30,000 Kapampangan ang kanilang nabigyan ng atensyong medikal. Po sa medical mission, halos naikutan na po namin lahat po ng bayan na almost 2,000 po bawat ikot namin. Pero nakita po namin na hindi pa po sapat yun. So kung sino po yung hindi nasama doon sa programa po ni nanay at kailangan na pong ma-blood test, ma-check up, po, sila po ang hahanapin natin at babalik po kami doon sa mga bayan po. Na kahit naikutan na po namin sila, kung hindi pa rin po naserbisyohan po yung ilang tao doon, maaari pa rin po kami bumalik. Aabot naman sa higit 24,000 na katao ang nabigyan ng libreng salamin sa kanilang mga medical mission. Karamihan sa mga ito ay pawang mga mag-aaral, mga guro at non-teaching personnel sa iba't ibang public elementary schools sa lalawigan. Maraming pong nagtatanong po sa akin na doon po sa libreng salamin. Yung pong sa high school, tinitingnan lang po namin kung pinag-uusapan lang po namin ano po ang naserbisyohan na po namin sa elementary. So mag-antay lang po tayo. Pupunta po kami sa mga bayan po para naman po dun sa mga high school students and high school teachers and non-teaching personnel po. Tapos may nagtatanong rin pong college. Tingnan po natin, tapusin muna po natin yung high school. Sinagot naman ng bukalang paniniwala ng ilan na programa ng provincial government ang isinasagawang medical mission ng kanilang pamilya. Okay lang naman yun. Wala naman mong problema doon kung hindi po naiintindihan po ng ibang tao. At sinasabi naman po namin sa kanila na ang importante po, malaman din po nila na ito po ay serbisyo po namin sa probinsya, ni Gob. Kahit wala po si Gob doon, si nanay, wala pong problema. Basta po yung pagtatrabaho po namin, kami pong apat sa pamilya po na nagseserbisyo sa Pampanga. Teamwork po kami. So, wala pong problema kung kala po nila sa Kapitolyo. Bilang chairperson ng Committee on Education, isa sa binibigyang pansin ngayon ni Pineda Cayabyab ang pagtutok sa mga paaralang hindi pa titulado. Isip ko po na tanungin po ang Department of Education, kamusta ba yung ating mga eskwelahan? Ito ba ay nakatitle na? Yung iba, donated nga pero hindi pa naaasikaso ang papeles hanggang inahabol na po ng mga heirs. So lahat po yan, pinapagather ko po lahat po ng data para po dun sa mga pamilya po na nag-donate po ang kanilang mga nakakatanda pong magulang, kanilang magulang o mga kamag-anak. Sana po pag-eskwelahan na, wag na po nating bawiin, 'di ba? Tayo rin naman po makikinabang eh. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. At yan po ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook, Instagram, TikTok at maging YouTube at CLTV 36 Official. Meron din ho tayong at CLTV 36 News sa Facebook at yung Twitter naman at CLTV 36 and at CLTV News. At pwede rin ho kayong bumisita mga kabalen, mga kariyon sa ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood mo na rin ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa ating rehiyon, sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to.